guys, welcome sa aking vlog. Nasa Alras tayo. It's 9 o'clock in the morning. Mag-check ako ng pin ko doon sa may post office, kung mayroon o wala, kasi ang tagal na guys. Isang buwan na mahigit. Kaya mag-check tayo. Ganun. Ang ganda pala dito sa Alras. Alras, yung kapatid ko. Alras. Hello, metro station. Sana? Ayun. Andun yung post office. Yan, yung may plug. Punta tayo. I-check natin kung mayroon na akong pin. Naglalakad na tayo. I-check nga natin kung meron na tayong pin, kasi medyo matagal na yung last na ko natin. Titignan ako ng lalaki, sabi niya siguro, bakit nagbi-video? Ano ginagawa nito? Nagsasalita mag-isa siguro ang sabi. Kasi upan ng buwan ministry hindi ko alam ministry. Ayun siya guys. Dito na tayo guys. Ayan Emirates Post Office. Dito na tayo. Okay. Patayin ko na guys kasi baka bawal. Nang post office, wala. Kaya punta sa next post office. Doon sa unang post office na pinuntahan namin. Kaya punta kami dito, malapit din lang pala sa bahay. Ayun Emirates Post Office. Ayun. Dito pala, yun yung, asan na yung dito day? May naglalabas sa waterfall. Ano ba yan? Ayan may naglalabas. Doon yung bahay namin. Doon. Andoon. Pumunta pa kami sa malayong Emirates. May Emirates para dito. Ayan ayan may waterfall pala dito. Ngayon ko lang nakita. Malapit ito sa bahay namin. As in 5 minutes walking. Ayun. Yung pinuntahan naming Emirates kanina, wala daw doon. Kaya try namin dito. Pasok tayo dyan. Saan na yung daanan? Kung pwede, ayaw ko na sanang mag-ikot-ikot kasi nga alam nyo na guys. Guys, wala pa yung pin ko. Ano ba yan? Ano ba yan? Wala pa guys. Andito pa ako sa kung mga taga Union, mayroon pala ditong post office. Post office talaga. Dito sa Union. Punta pa kami ng Alras. Meron pala dito sa Union.
Ngayon, pauwi na tayo. Kasi wala. May binigay lang silang number na tatawagan. Better luck next time.